Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Shout out sa kakilala mo na mahilig manilip ng mali ng ibang tao. Taray, perfect ka dyan. Alam mo no, nakakatuwa dahil may mga taong di ko rin mawari kung bakit ganyan. Imbis na magtrabaho, chumichismis ng mga masasama. Walang magawa. Anyway, para sa'yo na walang magawa ngayon at nakatambay sa kung saan mga terminal yan at nag-iisip kung paano at kailan nga bababa ang gasolina, it's just the start. Kaya kung as much as possible kaya magtipid, magtipid muna. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Mara Tony. So kanina nga nabanggit ko since may kanya-kanya naman tayong trip sa buhay. Alam mo, nakakatuwa yung nabasa kong libro about Surrounded by Idiots. Sabi ron, meron daw iba't ibang klase ng tao. May red, yellow, green, at blue. At may mga time na may mga taong akala mo laging galit sa'yo. Pero yun lang talaga yung personality nila. Meron naman din mga tao na akala mo lahat na lang ng ginagawa mo is nakikita niya. Pero may mga ganong klaseng tao rin pala. Yung mga taong friendly, ganon. Minsan kasi, pagka medyo hindi ka sang-ayon dun sa opinion ng isa, medyo magkakagulo talaga. Kagaya niyan, ng Amerika at saka ng Iran. Ano? Di ko rin mawari talaga na, Diyos ko, minsan na nga lang tayo mabuhay, mag-aaway-aaway pa. Pero going back, since nandito na rin naman tayo sa usapang kasarapan, yung tungkol sa pagkakaroon ng kapayapaan sa utak. Paano nga ba magkakaroon ng healthy mind sa pagkatapos itong kaliwat kanan ng mga problema sa buhay? Ano? So, syempre, bukod sa pagkakaroon ng outlet. Yan. Magkaroon ka kasi ng outlet. Alam mo, hindi pwedeng trabaho ka lang ng trabaho, Dapat meron ka ring trabaho outside your work. Diba? Hindi pwedeng lahat na lang ng mga office mate mo sinisilip mo. Maging busy ka rin kasi. Diba? Minsan kasi baka mamaya nawawalan ka na ng time para sa sarili mo. Kailangan grow yourself first before you look onto others. Diba? Gawin mong busy yung sarili mo, kumuha ka ng outlet, saan ka ba masaya? Ano ba yung sa tingin mong hobby mo nung bata ka? Baka naman pwede mo pa yung mahasa at gawin mong pagkakakitaan, diba? Sa panahon ngayon, hindi pwedeng isang trabaho lang, Ang hirap na ng buhay, ha? At syempre, bukod sa pagkakaroon ng outlet, kailangan don't stick your personal values to your work values. Ang lalim, di mo kinakaya. Ang ibig sabihin lang nun, kung nasan mang trabaho ko ngayon, ibahin mo ang personal values mo. Diba? Kung sa trabaho, gaganyan-ganyan ka, syempre sa totoong buhay, hindi ka ganyan. Kunyari ako, as a Maratoni, may mga certain values ako dito sa trabaho na hindi rin siya applicable sa totoong buhay. So, ganun lang yan. Kasi minsan mas nakaka-stress kapag nire-relate mo sila parehas, So, dapat magkaiba, no? Ayan, shout-out nga pala. Shout-out si Monsi Styles de Manila na inuugali na ang ampalaya. Ginigisa lang yarn, hindi ina-attitude nga ni. I truly believe, ano? Talaga may mga taong ganyan, bitter. Di ko na rin maintindihan kung bakit ba. Hayaan mo sila! Haters gonna hate, ha? Basta do your thing kung saan ka masaya, Monsi Styles de Manila. At hayaan mo silang mamatay sa inggit. Anyway, ako po yung magpapaalam na. Muli maraming salamat po sa patuloy niyong pakikinig, pagsuporta. Kaya always have this positive attitude and smile if you can kahit maraming problema.
You can follow me on my social media accounts on Facebook, Instagram, TikTok, Threads. It's Mara Tony. It's M-A-R-A space T-O-N-E-E-S. Susunod na po ang ating Spicy Opa. Walang iba kundi si DJ Kim Chino. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ano bang meron sa'yo?